Hi guys! Welcome to our channel, Yubabs Diary. I'm Yubabs Lin. This is Yubabs Lin. Gaya. Ayan tuloy, sa panggagaya ko, yung pangalan niya, ginaya ko. This is Yubabs Jen. Kaya gaya po tumayo siya. Kasi unang litra lang kasi. Kadalasan na tanong ito sa mga nagko-comment sa amin. Kambal ba kayo? It's or a big magkapatid big... ba kayo? Oh, okay. Yun yun talaga nandun sa mga comment section. It's a big no. Hindi kami magkapatid, hindi kami kambal. Mas lalong hindi kambal. Hindi nga magkapatid, di ba? Kambal taba lang kami. Yeah. Demo huges. Magkamukha. Humabol kasi siya sa akin. Humahabol yung katawan niya sa akin. Dati, guys. Kaya pag sinabi ko sa kanya, pag tumingin ako sa kanya, para akong nananalamin. Sabi ko siya pa niya. Ay, payat ako. Ayo. Mas malaki lang ako kasi ako nandito sa camera. Hindi kami kambal. Hindi kami magkapatid. We're just friends. Yeah. We're just friends or we're just friends? We're just friends. With is. Tapos, paano kayo nagkakilala bilang magkaibigan? Okay, I will be the one to answer that one. Because, ganito kasi yon. Okay guys, ito kasi yon. Ba't kami nagkakakilala? Go! 2013, pumunta ako ng Manila para magtrabaho. Elaborate. Oo, talagang 2013, December. Pumunta ako ng Manila para magtrabaho. So, ayun, nakapasok ako doon sa Cavite, sa canteen. Nagtrabaho ako doon within around 3 months lang. And then, umuwi na rin ako ng Mindanao. Tapos, ganito. Habo! Oo, ganon. Paano kami nagkakilala niya? Kasi nga may grupo kami, diba? Pumunta, inaya nila ako pumunta sa, marami, ano doon? Sa Padi's Point. Padi's Point. Inaya nila ako pumunta sa Padi's Point. Kaya ayun, diba diskuhan doon? So first time kong pumasok sa isang bar. Ay, hindi naman, bar ba yung tawag nun? Inuman, ganun. Parang bar din, pero wala yung mga hubat-hubat. Wala, inuman lang. Alam nilang Padi's Point to it. Oh, alam nila. Alam nyo yun, yung mga nasa Manila. Pero kami mga nasa bukid, hindi namin alam yun. O, yun. Doon, nag-inuman kami hanggang sa nagsayawan, hanggang sa may nasagip ako isang lalaki. Yun pala kapatid niya. Okay, siya yun. Siya, si Jay. Tapos ganon. Sabi niya, uy, sorry, ganon. Tapos hanggang sa pagsabi niya na nagbibisaya kami ng mga friend ko, hanggang sabi niya, hala, Bisaya pala kayo. Ikaw, Bisaya rin ka. So, pagsabing Bisaya pala ka, yun. Nag-ano na kami, parang ang closeness, ang bilis. Kasi nga, alam mo naman, pag Bisaya, talagang madaldal. Hanggang sa pumunta na. Ang daldal mo. Oh, yeah, ganon. Hanggang sa nag-ano na sa table, hanggang sa nag-ano na, hanggang friend na, hanggang sa text-text, hanggang sa pumunta na sa mga ganito-ganyan, nagala-gala, hanggang sa one time na pauwi na ako ng Mindanao. Tapos sabi ko sa kapatid niya na mag-a-apply ako abroad. Ayun, sabi niya, yung kapatid niya daw ito, nandito sa abroad. Kaya kinuha ko yung account niya, chinat ko siya. Ayun. Kung baga, inintroduce ako ng kapatid niya na ito, ganun, parang ganun, hindi ko na matandaan. Basta yun, nag-chat na lang kami hanggang sa nag-apply na rin ako pa Kuwait. Pero nagkahiwalay na kami, guys. It's been a long time. Tapos nung umuwi siya ng Kuwait? Galing po. Pagkatapos ng kontrata ko sa Kuwait, after 2 years, umuwi ako ng Pinas, diba? Hanggang sa hindi na ako nag-apply uli. Ayun. Tapos nabusan na siya ng pera, kinuntak na niya ako. Kailangan na niya ng trabaho. Kasi gumala kasi ako dun sa guys, sa Island of Paradise. Island of Paradise? Eh, hindi pala maganda. Akala ko guys, ang ganda doon. Kasi nga paradise, diba? Pero wala. Yung pera niya doon. Wala. Hindi pala siya maganda. Hindi pala ako happy doon. Kaya, hindi na, na-failed na yung trabaho ko doon. Kaya tapos yung kinontak niya ako, tapos na-failed yung ano namin dahil unang prinasa sa kanya, yung tourist. Yeah, yun guys, ang pinaka-worst. Bumagsak. Prinasis. Prasis ako ng amo niya, tourist daw. Alam mo ba nangyari? Na-hold siya. Iyak na ako sa airport. Bakit? Offload ako sa airport. Bakit? Kakabakasyon ko lang kasi sa Malaysia. Kaya hindi, yun ang pinaka-first reason bakit hindi ako inalaw. Kasi gusto ng amo niya mapadali yung process. Kaya tinoris ako. Hindi ako inalaw ng immigration sa Pilipinas. Das, kasi 1 week pa lang bago, nung pagkabalik ko galing sa pagbakasyon sa Malaysia. Kaya yun ang pinakarason. Halatang halata daw, trabaho yung punta ko dito. May mga convo pa kami. Kasi wala ka kasi pera. May pera ako dahil inutang. Wala guys, wala. Hindi maganda ang tourist dito sa Middle East. What will happen kung mag-for good na ang isa sa inyo? Ayun, Yubabs Diary pa din kasi si sexy na ako, siya baboy pa din. Hello, grabe siya, nangarap naman siya, uy. Mag-exercise na nga ako eh. Exercise o, mag-exercise siya. Mag-exercise na nga ako mamaya eh. Paano ba naman? Mag-exercise ako, sasabihin niya, uy, tingnan mo to, ang ganda. Ayun tuloy, nadali. Hanggang sa nakalimutan na eh. Ang tawag dito, sabi nung mag-for good. Tutuloy pa rin namin. Siguro gagawa kami ng isang video pa rin. Tapos cut na yun siguro yung mga ginagawa namin. Ambisyosa ako guys. Super ambisyosa ako. Sabi ko sa kanya, pag nasa Iceland na ako. Totoo yun. Ang ending niyan, yung gusto niya makapunta sa may snow, magkukudkud na lang yan ng ice, tapos ibuhos niya sa sarili niya. Well, di ba may mga nagbibinta ng mga ice, yung isang ganun, isang bucket, yung malaki. Yun, sabi ko, kukudkurin ko yun, iano ko sa bakura namin, doon, parang snow na rin. Isasend ko sa kanya yung, ano, yung video, di, parang nasa snowland lang ako. Wow. What are your plans in the future, for the future? But ako, di ko alam. Siguro ako. Ikaw, alam ko anong gagawin niya. Alam ko anong gagawin niya, guys. Alam ko ano yung plano niya. I know her. Really know her. Wala, really. Buti ka pa, alam mo. Ako, hindi ko alam. Sinabi niya sa akin eh. Uwi siya, gagawa silang bata. Gusto niya triplets daw kasi matanda na siya. Medyo pala. Triplets daw agad. Hindi nga makabuo ng isa. Ipapa-inject niya dito sa Oman, guys. Baliw, wala nga tayong pera. Tapos, what are your plans? Siguro, ano, after ng kontrata ko, stay muna sa Pinas with my husband. Shout out to you, mahal. Shout out to you, mahal. Mahal niya. Wala akong mahal eh. Yun, kasi, ang tagal namin naging, ano eh, LDR, 7 years. Pagkatapos ng kasal nila guys, nagsama na sila ng 1 buwan, tapos bumalik sa abroad, kasal. Yan ang totoong nagmamahalan. LDR. Kailangan kasi, saka ano, tutulungan ba kumbaga? 1 buwan din siyang ano guys, namamaga yung mata, panay iyak, kasi namimiss na yung husband niya. Ganun pala yun pag bagong kasal, no? Para, minsan guys, tulog siya, bigla na lang, mahal? Akala, tapos ginising ko siya. Tapos sabi ko, uy, ano nangyari? Sabi niya, ay hindi, namimiss ko lang siya. Ganun pala yun guys, kaya ayaw ko na mag-asawa. Nawala kayo dyan. Nalaglag ko lagi. Are you always happy? 50-50. Happy. Shalala. Olala. Happy naman eh. Joke. Happy naman kami, pero kung paano ba sabihin, masayahin kami parehas, or nagpapasaya kami ng tao parehas, pero iyakin ako pag ako na lang mag-isa, ganun. Iyakan puso-consuming lalo pag namimiss mo yung palalaki na naman. Siyempre, namimiss ko yung husband ko. Wala ka siya kasama. Ikaw na may forever. Ay, walang forever. Si God lang forever, no. O di, ikaw na. Ikaw na may shota, ikaw na may asawa. O ikaw na. Naman kasi siya, pihikat, sanlingong pag-ibig lang. Wala, mayroon ako dahil mayroon ako. Nagyaka. Nagyaka. Have you ever fallen in love? Yung question sa para sa'yo to. Kasi married na ako eh. Yeah, of course. When? Every day. Ang tanong, kanino? Kanino nga? Sa parents ko, sa family ko. Oh, di ba nakalusot? Don't tell a lie. No. No, actually, sometimes, ang bilis kong maano guys. Sana hindi ko mapanood ng magiging ano ko no, partner in life someday. Ang bilis kong mahulog sa isang tao. Eh, mahulog. Ang bilis yung ma-fall. Punita, oroy, natanggak ang baboy. Ang bilis ko guys. Ang bilis kong ma-attach. Panindigan mo nga yan. Yeah. Ang bilis kong mahulog sa isang tao. Lalo concerned. Tas, yun bang parang nag-ano ng oras mo. Yun, feel na feel ko na yun. Napaka-ano guys, napaka-babaw. Madalas ko siya, isang linggong pag-ibig? Marami akong isang linggong pag-ibig. Tapos bigla na lang, after nan, bigla na lang akong manlalamig. Yung bang, wala na, sinasabi ko na sa kanya, wala na akong naramdaman. Kasi minsan, sinasabi ko sa kanya at nakikita niya din kasi magkasama kami sa room. Sabi ko, wow, I fall in love. Talagang, yung feelings guys, ang sarap. Yeah, then, against ako lagi sa kanya. Then right after a week or a month, wala na. Sana yun sa ano ba eh? Wala. Wala na ko feelings. Hindi ko na naramdaman. Wala na yung excitement. Ganun lang. Ganyan siya. Sorry. Kaya hanggang ngayon. Sorry sa makakasama ko someday ha. Kaya ganyan siya ngayon. For now. Single pa rin. For now, ganyan yung nararamdaman. Kaya sabi ko sa kanya, magtino ka na yun, magseryoso ka na, 30 ka na. Oy, may naka-long-term relationship din ako, no? Ay, ikat sa today! Para kang baliw. Ala, ikat! Safe ka na lang. Dito, kailangan mo dito nga. Joke lang to, ikat to ka. Ikat. Ala, ikat lang. Hindi ko pasal. Ay, sakit. Mag-utros. Oh, dito, how much do you earn? Monthly? Ba yan? Ba yan? Magkano sinasahod daw namin dito? 160 real. It's $400. Diba? Ang baba lang. Super baba, guys. Kaya ang hirap mag-ipon. Nasa ano lang siya. Lalo na pag marami kang pangangailangan sa Pinas. About 21,000? Marami kang project. Ganun lang. Okay, depende pa rin guys. Yun sa rate. It's a big help naman din. Kahit papaano. Tsaka yung kain naman lang, hindi kami bumibili ng pagkain namin. Hindi kami, libre kami lahat ba? Wala kami binabayaran ng bills buwan-buwan dito. Pero, wala pa rin kaming ano, yung ipon na malaki dahil ang hirap budgetin ang pera. Do you want to get married? Ikaw yun eh, kasi single ka ako, married na ako. Ano ba itong tanong mo? Yeah, of course. Gusto kong magkasal? Siyempre. Oo, gusto ko mag-asawa someday. At the right person, at the right time. Yun bang, mamahalin yung kabab... Sa Tagalog kasi iba yung kababuyan, guys. Pero sa Bisaya, what I mean sa Bisaya, di ba? Parang yung katabaan ko, mamahalin. Parang ganun, di ba? O sige, yung ano, tatanggapin yung kung ano ako, mataba ako eh. Yung tanggap niya ako at mamahalin ako till the rest of our lives. Hindi naman kasi yan, kung mahal ka na isang tao, hindi yan magmamatter ko ano pa, ano ka ba. Eh. Kung katawan lang habol sa'yo din, hindi yan maglalong last. Ko, i-decide, gumiling na ako. What makes you happy daw? Ano mapapasaya sa'yo? What makes me happy? Number 1? Number 2? Food. Joke lang. Panakain kasi kami. I agree with it. Pag stress kasi ako, panakain ako. Ganun. Food is life kami guys. Lalo pag stress. Pero, aside from that, siyempre napagpasaya din sa'yo yung mahal mo sa buhay. Especially to my husband out there. Ikaw na yung may asawa. Ganyan kasi ano, yung mga reaction ng mga bitter or walang love life. So, yan. I love my husband. Ikaw na may asawa. O, kayo na. Ano yun eh? Hiniling ko sa Diyos. Alam niya yan. Ay. Sabi ko sa kanya, pag gusto niya mag-asawa, hilingin niya sa Panginoon. Huwag hilingin doon sa mga site. Huwag hilingin sa Facebook. Huwag hilingin sa YT. Ano yun eh? Hindi yun yung halahala lang. Ano yun? Tsaka, you have to work on your relationship. Ganun yun. noon. Hindi lang isa lang. Akala ko you have to work on finding your religion. Kasi ikaw yung ano eh, ang bilis lang magsawa, ganun. No. Tinukoy pa ako, ang sarap ko kayang magmahal. Tapos pagluluto ko ng masarap. Ano pa ba?